tayong 3 cups all-purpose flour dito. Ganyan, unbleached siya guys. I-mix lang natin. Lagyan natin ng olive oil, mga 2 tablespoons. So, ito na guys yung ating, hi Bobby. Ito na yung ating, yes, pag nag-bubble up na siya, meaning, pwede na, ready to go na. Okay, and then, lagay natin sa ating flour. Ganyan, i-mix. Whisker. Okay. Tapos, ayan lang, mix lang. Pag masyadong basa, guys, alam na, lagyan natin ng mga flour. Tapos, pag masyadong dry, syempre, lagyan natin ng tubig. Tapos, ayan na, hataw na tayo. Hataw na. Bigyan natin sa stand. Okay, so ito na yung ating pizza dough. Ako'y hininga. I'm out of breath. Ganyan lang siya. Tapos lalagyan ko lang siya ng cling wrap. So these are the girls' dough too. They got their own. We will see if it's going to rise too, and see if they will grow too. So ayan na guys yung ating pizza dough. At ayan din sa mga ayan. So umaisa na siya after 2 hours, 1.5 hours. So okay, ito na yung ating dough guys. Gutom na yan sa pizza. Pero yung una natin gagawin is yung vegan. Tapos ito lang yung cheese. No. So here is our vegetarian pizza. Ayan, square. Tapos yung vegan, nasa oven na siya. We'll show you guys when it's